PCSO. Pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Lotto, games sa kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakaskas ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Halina tayo nang maglaro. Magandang tanghali po sa ating lahat. Simulan na po natin ang first actual draw for SL Draw number 3181. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Our first winning number is number 21. Number 21 is our first winning number. Babalik po natin ang unang numero para makasama sa pagpili ng ikalawang numero. I'm ready. Our second winning number is number 8. Number 8 is our second winning number. Pangasinan, our official winning combination for our 12 number today are numbers 21 and 8. Numbers 21 and 8 in exact order. Congratulations po sa lahat ng manalo. Pupumuli si Don Arvin Sarmiento. Lagi po natin tatandaan, PCSO, hindi umuot